Hello world! Mabuhay! This is Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayano vlogger, and welcome back to my channel! Sa mga bago sa ating channel, you are watching a content creator from the Northern Philippines. So don't forget to subscribe to follow our journey here. Because today, finally, masusundan na ng second episode ang ating Ilocano Vlog series, which is your Ilocano Basics 101. Actually mga kakabsat, since 29 ko pa ito nasimulan. Ewan ko lang kung bakit ngayon ko lang ulit nasundan ng second episode. Hopefully magtuloy-tuloy na to, no? Anyway, this vlog is actually for our fellow Filipinos and Filipinos at heart who wants to learn Ilocano or Iloco as a language. And if you want a comprehensive information about Ilocano or Iloco people, I already made this on my first episode, so you can watch my first episode here. And if you already watch it, you are now ready. You are now ready to learn with me. So, ready ka na? Let's learn Ilocano greetings first in 3, 2, 1. Siyempre, pag pupunta ka sa mga Ilocano community, the first thing that you should know about Ilocano language are their greetings. At yun ang unang-una ko ituturo sa inyo. So, unahin natin ng good morning o magandang umaga. Sa Ilocano, we say it, naimbag abigat. May accent pa talaga yun, no? Naimbag abigat. Naimbag abigat. So, when we say naimbag, it means maganda. That's in greetings, ha. When we say maganda in Tagalog na hindi siya greeting, ibang ibig sabihin yun sa Ilocano. Pagdating sa greetings, naimbag. Magandang gabi, magandang araw, yun, naimbag. Gagamitin mo yung word na naimbag. Pagbigat naman, yun ang Ilocano ng umaga. Bigat. Yan. For example, naimbag abigat mo manong. Naimbag abigat yu apo. Naimbag abigat yu. Naimbag abigat mo bakit. Naimbag abigat mo lakay. Una namin. Okay, next tayo. Next naman is good day or magandang araw. So when we say magandang araw, naimbag nga aldaw. Naimbag. O, alam nyo na ibig sabihin ng naimbag, it's maganda. No? Tapos pag aldaw naman, it's araw. Yan, in greetings ulit yun, ha. Naimbag nga aldaw. It's nga aldaw. Gagamitin mo yung nga pag ang susunod na word ay nagsisimula sa vowel. A, E, I, O, U. Gagamitin mo naman yung a pag ang susunod na word mo ay consonant. So, naimbag nga aldaw. Naimbag a bigat. So, ibig sabihin, A yung gagamitin mo kasi B siya. B, hindi siya A, E, I, O, U. Bigat. Yun. Naimbag nga aldaw. Good noon. Yan. Good noon. Magandang tanghali. Actually, walang right terminology sa Ilocano yun. Kaya ang greetings pa rin doon sa Ilocano ay naimbag nga aldaw. Pero, yung tanghali or noon, ang tawag sa amin doon is tinga aldaw. Tinga aldaw. Pag sinabi sa'yo ng nanay mo, bumangon kan, tinga aldawon. Ibig sabihin ng tanghali na. Bangon ka na, tanghali na. Pangaldawin. Yan. Pangaldaw, tanghalian na. Nga pangaldaw yung ibig sabihin nun, anong pananghalian ninyo. Yan. Pangaldaw. Pag aldaw, araw. Pag tinga aldaw, tanghali. Good afternoon or magandang hapon. Ang pagkasabi natin sa Ilocano yun ay naimbag amalem. Remember, ha? Malem. Ibig sabihin, gagamitin natin yung a pag consonants. Okay? Naimbag amalem. Alright.
Naimbaga malem. Malem is hapon. Yung mga talagang Ilocano, ang talagang pronunciation niya is malum. Yan. Pero pag meron din naman yung mga talagang malambot na Ilocano, yung malem. Oh, malemen. Naimbag ang malem yu. Ganun. Kapag mga naman, talagang hard na Ilocanos na kumbaga, nairamot. When you say nairamot, rooted na talaga sila. Malumun. Yan, malumun. Naimbaga malum mo. Naimbaga malum yun dita. Dumagas nakpay. Lumabas nakpay. Okay, pag gabi naman, good evening, magandang gabi, naimbag arabii. Yan, naimbag arabii. Rabii is gabi. Naimbag arabii kakabsat. Yan. Naimbag arabii kakabsat. Rabii manin. Ibig sabihin, gabi na naman. Rabii manin. Apay, narabyang kayo meten. Ibig sabihin nun, bakit ginabi naman na kayo? Yan. Narabyanak. So, narabyandan. Narabyan is ginabi. Rabii, gabing-gabi. Okay, next tayo, good night. Wala kasing right terminology pati sa Tagalog to, 'di ba, yung good night. Pero sa Ilocano, ang good night, ang pinaka-closest terminology natin diyan ay maturugin. Maturugin. While in fact, ang totoong ang ibig sabihin ng maturugin sa Tagalog ay tulog na. Yan. Tulog na. Maturugin bakit? Maturugtan. Ayan. Maturugtan, tulog na tayo. Good night. Good night bakit ko. Maturugin bakit ko. Maturugin lakay ko. Yan. Next is happy birthday or maligayang kaarawan. Sa Ilocano, naragsak a panagkasangay. Naragsak a panagkasangay. Yun. When we say naragsak, it's maligaya or masaya. Naragsak. Yan. So, naragsak. Nagragsak. Pag nagragsak naman, ang saya. Nakaragragsak, ang saya-saya. Nakaragragsak, ang saya-saya. Iragragsak mo pa eh. Yeah, sige, iragragsak mo pa eh. Ibig sabihin nun, sige, magsaya ka pa. Panagkasangay naman is birthday or kaarawan. Ano kasangay mo? Kailan ang birthday mo? Next naman, naragsak ka Paskwa. So, when we say naragsak, alam nyo ng ragsak, masaya, or maligaya. Paskwa is Pasko. So, maligayang Pasko, naragsak a Paskwa. Manigong bagong taon, Happy New Year. Ang Happy New Year, pag tatagalog mo kasi yun, masayang bagong taon eh, di ba? Pero, ang nakasanayan natin is manigong bagong taon. When we say manigo, it's prosperous New Year. So, in Ilocano, narang ay abarutawin. Yan. Naragsak a Paskwa, narang ay abarutawin. Narang ay is manigo. And barutawin is bagong taon. Barutawin. Baru is bago, and taon is tawin. Wala akong COVID, guys. Nasamid lang ako sa kape. Ito yung pinaka-famous line natin, no? How are you? Kumusta? So, kahit saan ka pumunta, uy, kumusta? Kung sa Ilocano, kumusta lang din. Pero, pag mangumusta kasi mga Ilocano, hindi kumusta lang ang tawag nila doon. Hindi lang kumusta kasi ang pagkasabi nila doon. Ang talagang pangungumusta ng mga Ilocano ay, nya, kumusta tibiyag? Ibig sabihin nun, kumusta ang buhay. Hindi yung sasabihan ka lang ng kumusta. Oy, nya, kumpare, kumusta tibiyag? Nya, kumusta tibiyag? Tapos pag sasagot naman ng mga ang mga Ilocano ay kastoy lata ah. Famous line 'yon. Pag kinukumusta mga Ilocano ay kastoy lata ah. Dildil pat lata da tao ti asi. Napanglaw lata da tao ah. Kastoy lata agrigrigat ti biag. Ganon lagi ang sinasabi ng mga Ilocano. Pero pag matatandang tinatanong nyo, pag kinukumusta natin sila, lagi nilang sinasabi, ay kaasi ni Apo, balasang ko, barok, nasalun at talata, napigsa talata, ganon sila. So, ang ibig sabihin nun, awa ng Diyos, malusog pa rin, malakas pa rin. Yon. So, kumusta tibiyag? Nya, kumusta ka? Nya, kumusta tibiyag? So, anya is ano. Yun. Ano, kumusta ang buhay?
isang greetings din naman to yung sinasabi natin, mabuhay! Hindi mo makikilala si Norway nang walang mabuhay. So, ano ba ang Ilocano ng mabuhay? Ang Ilocano yun is, agbyag! Agbyag! Agbyag tayo, mabuhay tayo. Agbyag tayo amin! Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Agbyag de Pilipinas. Okay, i-wrap up natin ng ating Ilocano greetings. Naimbaga bigat, naimbag nga aldaw, naimbag malem, naimbag arabii, maturugen, naragsak a panagkasangay, naragsak a Paskwa, narangay a barutawen, at agbyag! Alright, mga kakabsat. Kakabsat is mga kapatid. So, yun yung tawag ko po sa inyo since I am an Ilocano. Sige nga, sa mga hindi Ilocano dyan, ano yung unang-unang natutunan yung Ilocano nung na naituro sa inyo? Just comment down below. Alright, mga kakabsat, this has been Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayano vlogger, nagsasabing, life is a blessing. So, speak life and be a blessing. See you on our next episode, mga kakabsat. Bye-bye!